Yo, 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 yo! What's up mga besits? me again, Motosend. Kung hindi ka pa na-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel and huwag mo kalimutan i-hit ang bell button para updated ka sa mga videos na gagawin ko. Sa so, mga besi, sa, sa vlog na to ay pag-uusapan natin kung ano nga ba magandang shock absorber para sa ating mga motor at paano ito mapapanatiling sa magandang kalagayan. So huwag na natin patagalin mga besi, umpisahan na natin in 3, 2, 1, let's do this! Shoutout nga pala ay Sir Kenneth Castor. Yan yung channel niya. Subscribe nyo. Sir Kenneth, mga ML lang kanyang uh, content. Then, yon Kaya ko siya na shoutout kasi siya din yung nagbigay sa atin ng content. Tungkol, dito siya shock na to. Kasi may tan tinanong siya sa akin. Sabi niya, si ano daw yung magandang shock absorber na pang-upgrade sa mga motor natin at paano ito yung mamay-maintain. So, sasagutin natin yan sa video to. Hindi po ako magaling at hindi po ako biyasa sa mga gantong ah uh, parts ng motor sa pagmumotor. Meron lang po ako konting alam. So, at sana yung Ang <laughs> sagot ko, iba sila lamang to sa aking nalalaman at sa aking experience. So, yun, ipapaliwanag ko to ng mabilisan para ma Sagot ko ang katanungan ni Sir Kenneth Vlogs, ni Sir Kenneth Castor, at ang iba pang may katanungan, katanungan <laughs> tungkol sa si shock absorber. By the way, mga besi, ito ay tungkol nga lang pala sa rear shock ha. Yung front shock ay eh, hindi muna natin isasama dito. So, yun. Ano nga ba maganda yung shock absorber pang upgrade sa ating mga motor? So, ito lang marirecommend ako sa inyo ay yung YSS shock. Yan. Kung mapapansin nyo, meron siyang parang nakabit dyan. Ayan yung tinatawag na baso. Pero ang tawag dyan sa shock na yan ay gas type. Kasi meron yan pinaghalong oil and nitrogen sa loob ng maliit na basong yan. Kung saan mas mapapaganda ang performance ng shock na yan pag nakakabit sa inyong mga motor. So, nagtanong nga din pala si Sir Kenneth Castor kung bakit daw madalas natigas ang rear shock. Ito lang ha, pagsasamayan na natin yung bakit natigas ang rear shock, at kung paano ito i-maintain. So, natigas siya. natigas yung rear na yan. Kasi once na hindi na natin siya uh, nalilinis or hindi masyado nagagamit. Kasi once na matambak yan sa garahe nyo or hindi nyo magamit ng ilang buwan, ilang taon. Posibleng mga lawang. Kung saan, pag ginamit mo na ito ay talaga naman napakatigas. Then, ramdam natin siya pag tayo yung nabiyahe na halos wala nang shock yung ating likuran. Then, may maintain natin siya sa pamamagitan ng paglilinis madalas. Lalo na yung mga singit-singit niyan, yung mga uh, sit-sit, yan, dyan madalas pinupuntira yan ng kalawang. So, mas maganda, linisin natin siya natin ng mabuti. Then, pag matigas pa rin, i-ano na natin siya sa mekaniko natin, ipacheck na natin siya baka kasi meron na yung mga bearing or yung spring mismo ay may tama na o may sira. Sabi din ni Sir Kenneth Castor, ano, ayan, nandito. Gusto daw sa motor is maganda yung suspension. Dahil na daw yung motor niya is SA. Gusto daw is maganda yung suspension. Then kasi pag nalipat daw siya sa Mio, ay parang matigas daw yung sa Mio. So, yon Yung sa Mio kasi, mga besi, is isa lang shock niya kumpara sa SA. Isa lang shock ng Mio. Then, minsan kasi, depende din yan sa nag nagagamit nating Mio, minsan matigas na talaga yung shock nila. Or misa stuck Ang stuck kasi medyo may ano din yan, medyo hindi gaano kalambutan. Uh, tama lang siya. Kumbaga standard lang yung kanyang lambot. Then, ayun, sa SA kasi, daluan shock niya, kaya mas malambot siya kumpara sa Mio. Then, ayun nga, mararecommend ang uh, suspension sa is yung YSS shock gas type. Isama ko na din daw yung uh, tamang pressure ng gulong. Then, kung anong tools ang ginagamit kung paano ma-check ang pressure ng gulong. So, paano nga ba natin ma-check ang pressure o ang tamang pressure ng ating mga gulong? So, gumamit kayo ng tools na to. Ayan. May tools kasi na yan. Meron yung pen, pa -pen, parang pen type. Then, parang yung pa... Gauge, parang may gauge siya, gauge ba, ang tawagin yan, basta yan, yan nasa picture na yan, dalawang yan. Meron yan, dalawang type na yan. So, itatapat mo lang siya sa pito, malalaman mo na doon yung pressure na inyong mga gulong. So, kung wala naman kayo noon, pwede sa mga gasolinahan, sa pambomba, pwede nyo ito check yung inyong mga pressure ng gulong nyo. So, ano nga ba ang tamang pressure ng ating mga gulong, mga besi? So, sa unahan, ang pagkakaalam ko, sa unahan lang, madalas, uh, standard man yan, o big tires, pang long rides, ay, ang alam ko ay, 29 PSI. 29 PSI lang yan. Pero yung sa likod, sa likod, uh, eh, dyan medyo nagkakatalo. Sa likod kasi, minsan nagiging 30 PSI yan, 30 to 33. Kung may angkas madalas, 33. Pero kung wala, minsan 30 to 31 lang. Ganon. 30 to 31 PSI, pag may pag solo ride, then, 33 PSI pag Ah, uh, may back ride ka. So ayan ay so para sa st standard or big tire din. So yun mga beses, sabi din ni Sir Kenneth, ah, uh, yung gulong nga daw is may kinalaman sa ating suspension or sa ating performance ng shock natin. So meron, meron 'yan mga beses. Kasi once na gulong mo mamatigas, sobrang tigas ng ano yan sobra sa pressure, sobra sa 33 PSI pataas. O uh, 34 PSI pataas ay matigas na yan. Once na ikaw ay nagbabiyahe, ramdam mo yan, halos yung, kahit yung shock mo kung ang gulong mo matigas, ang ramdam mo dyan, is matigas pa rin. Kasi, hindi nga tama yung ating PSI sa ating motor. So, yun lang, sana nasagot ko sir Kenneth Castor, yung inyong katanungan, at sana, iba pang may tanong tungkol sa si shock or sa gulong, is, nasagot ko din yung mga katanungan nyo. So, yun lang, ito lang ang vlog ko for today. So, see you on my next vlog. So, motovlog content, subscribe, send Bye-bye.